So guys, eto na nga ang events roundup ngayong spring and summer. First stop, Philippine Food Festival in Brussels. That will be on April 14 from 10 a.m. to 6 p.m. Marami pagkain doon. Siyempre nandun ang luneta ice cream, manong sorbetero, 𝗪𝗪𝗘𝗏𝗧 at marami pang iba. Free entrance ito. Ito ay gaganapin sa Center Communaitaire de Joli, Bois. Tama ba? Basta, tingnan nyo na lang sa Facebook at hanapin ang Philippine Food Festival in Brussels. Next up, syempre pa, ang Miss Queeniverse 2024. Gaganapin sa May 18 sa 𝗪𝗪𝗘𝗡 Hotel Schiphol here in the Netherlands. Go to MissQueeniverse.com, baka may mga gusto pang sumali dyan at lumaban sa ating mga nagagandahang finalists. MissQueeniverse.com, available on VIP at general admission. But this time, we don't have dinners. But marami kayong option na restaurants around the hotel. So, paano? Magkita-kita rin tayo doon at alamin sino ang Miss Queeniverse 2024. After 1 week, makipagfiestahan naman tayo sa Bayanihan Fiesta sa Antwerp. Nagaganapin sa Queeniverse in Antwerp. Malaking place to at syempre maraming pagkain at music na ma-enjoy ng mga tao. Meron pa silang patumbola. Free entrance. That will be on May 25 from 12 noon to 9 p.m. O paano? Kita rin tayo doon. Heto na ang pinakamalaking Independence Day picnic dito sa Netherlands. Ang Kalayaan Fiesta Foundation Netherlands Philippine Independence Day Picnic. Gaganapin sa June 8 sa 𝗪𝗪𝗘𝗏𝗪𝗏𝗪𝗏𝗪. So sa mga gustong magtinda, pumunta lamang sa 𝗪𝗪𝗘𝗏𝗪𝗏𝗪𝗏𝗪 at mag-register na. Balita ko, limited kasi ang stalls. So, una-unahan na ito. Siyempre, nandun pa rin ang luneta ice cream. Mawawala ba naman? At ang ating halo-halo. At ngayon, may bagong kapamilya, kaibigan at kapuso, ang 𝗪𝗪𝗘𝗏𝗪𝗏𝗪𝗏 Oh, excited na ba kayo? Tara na! Para naman sa tickets, they will announce it soon. So, rampa na sa Kalayaan Fiesta Foundation, Netherlands, Philippine Independence Day Picnic, June 8, kita-kita! Yan po ang Spring-Summer Roundup ng events dito sa Netherlands at Belgium. Magkita-kita po tayo!